Tayo. Ah. Ito. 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 Ano pa balikat eh? Ang hulog balik eh. Ito naninda. Ito naninda. Ilog na po. Imo may. Atag sa mo? Oo.
ako na rin nabilin. Ay, ang tingin nyo naman. Ito. Tingin nyo na to.
Hi guys. Ah, Dapat ni si Anita. Miss you. I miss you. Dugay yung naka-live guys kay ako ganahin nag-live kay